Welcome to my vlog, Ariel. Pagkudin in the house. Natawa ka naman. Kaming Quezon. Ano ngayon? Ano naman ko papuntang Quezon? Magay ka. Nupost ko to sa YouTube. May ganap, shoutout sa lahat. Quezon, Tayabas, Quezon, Sariaya Quezon. Ba't ka natatawa? Pupost ka nga doon sa YT. Huwag mo i-post, baliw. Bulag nga tayo eh. Hello. Welcome to my vlog. Nasa Quezon, Sariaya Quezon. Tabing dagat, Paraiso. Ang nila dito is Paraiso. Maaga pa lang. 7:30. Maaga. Dito. Low tide, low tide. Pala, 7:30. Low tide. Sariaya Quezon, Paraiso. Dagat. After how many months? Dagat din. Sariaya Quezon. Hello, Garto kuya. Sariaya. Anong Sariaya. Paraiso? Kuya.
Yun ang araw. Ganda. Pag nakaka-relax, tubig ng dagat. Laksan nga lang siya. SARIAYA Quezon, Paraiso. Nakaka-relax yung tubig ng dagat. Sarap talaga mag-unwind pag stress ka. Pag dagat. Low tide, low tide. Babaw ng tubig ang layo. Maligo. Ah, meron dyan kaya? Ah, meron. Jellyfish. Di ba Makati yan? Ha? Saan na? Jellyfish. Ay, jellyfish. Pati ito. Malutang-lutang lang siya. Pag naangat ng ganyan, nakuha rin oxygen yan, ano? Ha? Pag naangat ng ganyan, siguro nakuha na oxygen. Oo. Maangat na. Jellyfish. Yun. Magkagaitong buwan lang naman yan, mga December, umulan. Ah. Gawa lang mo dyan. Diyan lumangoy. Bye-bye. Bye jellyfish. Sila ako sa oras. Ito yung bangga sa oras.
dagat. Nakakawala ang galing stress. Ay, may jellyfish na naman kulay blue. Siguro Paraiso para mag-relax, nakakabis ang probinsya. Nakaka-relax yan. Medyo malalim na to, guys. May puti. Puti na jellyfish. Langoy lang. Jellyfish. Yung kanina itim. May puti. Ito yung tsura niya. Luminous. Yung ginang. Bye-bye, jellyfish. Bye-bye. Jellyfish yun. Jellyfish. Puti. Jellyfish. Kaya na itim. Bakit ito? Pag ano, pag dumikit sa'yo, bakit ito? May jellyfish. Liit niya, jellyfish. Ay, dami. Jellyfish. Sarap maligo sa dagat. Haggard pa ako. Haggard sa biyahe. Oo yan. Pero sulit. Sulit. Dali ito. Ayun yung bangka. Sa Scott. Nakita tayo ng jellyfish. Kuya Ryan, SARIAYA QUEZON. Isang yung araw. SARIAYA QUEZON. Tayo. Maliligo tayo mamaya. Hindi na ako mapuligo. Ligo tayo kasi dami jellyfish. Makati yun eh. Kasing kati ng ex mo. Yeah. Si Kuya Ryan. Good, may araw na. Niligo tayo sa dagat.
Salamat. Sa dagat. Set in the dark. Na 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 na. Disco trumpet. Papakan kita. Disco trumpet. Disco trumpet. Disco trumpet. Disco trumpet. Disco trumpet. Yan na. So guys, nandito kami ngayon sa Marais sa Beach Resort. Dito yun sa Tiao. Sariyaya Quezon. Sorry. God. Yan na. Din. Yeah.
kami. Bye-bye, Quezon. Sariyaya, Quezon. Bye-bye.